Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. My name is Dan at ako po ang inyong Pinoy Hardinero, Dan Pos. At ito po, welcome po sa aking episode number 9. Ayun po, ang tatalakayin po natin ngayong araw nito is about indoor plants. Sa mga naggusto pong magsimula sa paghahalaman, lalo na sa loob ng bahay, napakaganda po na meron tayong indoor plants sa loob ng bahay. Bakit? Itong mga halaman na ito ay naglilinis ng hangin natin ito sa loob ng ating pamamahay, lalong-lalo na sa ating mga opisina. So, sa mga nagsisimula po na gusto mag-start sa paghahalaman, sa mga beginners, ito po ang may tuturo sa inyo ng mga pinakamadadaling alagaan na indoor plants. So, low maintenance indoor plants. Kasi po may na-receive ako ng questions sa isang follower ko po na about indoor plants daw. So, gusto niya magpaturo kung anong mga starter na indoor plants para sa mga beginners. So ito po, tatalakayin po natin ito ngayong araw na ito. Too many to mention po ang mga indoor plants na pwede nating alagaan sa loob ng ating bahay at opisina. Pero ito pong tatalakayin ko sa inyo ngayon ay yung mga madadaling alagaan. So sa madaling sabi, yung low maintenance plants. Kung mapapansin nyo po, yung kadalasan mga post ko po sa aking Facebook page, ito po yung aking Facebook page, Dan Pos Vlog. Ayan po, paki-like po and share sa mga friends. Kadalasan po ng mga pinopost ko is about indoor plants. Kasi po more on indoor plants po yung aking specialty. So ayun po yung ituturo ko sa inyo ngayon. As you can see, I have here some indoor plants na maaaring yung iba dito ay familiar po sa inyo. So uunahin po natin sa napakagandang Scindapsus Pothos aureus. So ito po ang tawag po, hindi ko alam kung anong common name nito sa atin, pero may nagsasabing money plant, welcome plant, fortune plant, or whatsoever. Pero ito po ay Scindapsus Pothos. Ang sa US po ang Pothos po yung tawag sa kanya, golden Pothos. So ito isa po sa napakadaling alagaan kasi hindi mo siya kailangan diligan ng madami, only once a week lang po siya diligan. And also, napaka-familiar po na itong halaman na ito kasi dahil sa very green yung kanyang kulay na may mga shade ng yellow-green. So, kung makikita nyo, humahaba rin siya kahit alam nyo po, kahit putol-putulin nyo lang po ito. Madali siyang i-propagate, madali siyang paramihin. Basta kung puputulin nyo lang, laging sa below the node, internode kung tinatawag. Tapos pwede siyang paramihin by cutting sa tubig, o pwede rin siya sa perlite with the help of rooting hormone. So ito po, isa po sa masasuggest ko sa mga starter. Kung gusto niyo po magparami ng halaman sa loob ng bahay, ito po ang isa po sa mga pinaka the best na indoor plants na pwede natin gamitin ay ang Pothos. Ito po siya. So ang pagdidilig once or twice a week, depende sa condition ng lupa. Kung ang lupa po ay medyo moist pa, hindi naman siya kailangan diligan. Pero kapag talagang dry, pag tinusok nyo yung daliri nyo at naramdaman nyo na dry siya, kailangan na siyang diligan. So, eto po ang Pothos. So, sunod po sa listahan ko, isa pong napaka-popular po is ang Sansevieria. O ang common name nito ay snake plant. Very easy to maintain din, hindi kailangan ng tubig na madami, and also nabubuhay siya sa low light. So kahit hindi, kasi kadalasan sa mga indoor plants na sa bahay, kailangan laging may ilaw. Ito, kahit hindi siya masyado naiilawan, kahit sa madilim na lugar, okay lang siya, hindi siya mamamatay, magsusurvive siya, and hindi siya masyadong malakas kumain ng tubig. Isa rin sa karakteristik nitong halaman nito is napakagandang air cleaning plant siya. Nag-absorb siya ng formaldehyde, benzene. Maganda siya sa mga CR, sa comfort room. Alam niya na kung ano ibig sabihin. Ayan, maganda siya manglinis ng hangin. So this is the Sansevieria. Ayan. So another one in my list is the Peperomia of Sansevieria. Ito. Napakaganda rin niya kasi malutong yung dahon niya, and talagang pang indoor plant siya. Ayan. Hindi ko alam yung common name nito, basta ang tawag namin dito is Peperomia. So ito, madali lang din siyang paramihin, pwede rin sa tubig, pwede rin sa cuttings.
Pag ika-cuttings nyo, cuttings na lagay nyo sa tubig, mag-uugat naman siya. Tapos pag nag-uugat na siya, pwede siyang ilipat sa soil. So ito po magandang indoor plant, hindi rin kailangan ng masyadong ilaw. Kahit sa low light mabubuhay siya. Huwag lang siyang overwater. Actually kahit naman sa ibang halaman kapag in-overwater po natin ang halaman natin na basang-basa, may tendency po na mabulok ang ugat. Hindi lang yung ugat, kahit yung mother stem niya mabubulok. So iwasan po natin mag-overwater ng halaman. Ayun. So next on my list, yung kinakatakutan ng marami is the Zamioculcas. Ayan, o ZZ plant. Zamioculcas Sansevieria. So ito very popular din dahil makintab yung dahon niya na and naging pumutok lang din yung pangalan niya dahil nauso na sabi nakaka-cancer daw siya, which is not. Ayun po, matagal ko na pong pinag-aaralan tong halaman na ito. Hindi po totoo yung sinasabi na nakaka-cancer siya. Pero ano po siya, totoo na meron siyang totoo na poisonous siya. So meron siyang allergic effect kapag dumikit siya. Yung dagta niya kapag dumikit sa balat mo or na-intake, nasubo, napunta sa labi, maaari po kayong meron pong allergic reaction. So ano po, isa na rin sa dahilan kung bakit ako may video na ito, para syempre para i-educate natin yung lahat ng kababayan natin, especially mga plant lovers, kung anong mga dapat iwasan, kung anong dapat na i-avoid ng mga klase ng halaman. Ito pong halaman na ito is not edible, ibig sabihin hindi po siya pwedeng kainin at kailangan i-handle with care. Kung maggugupit po kayo nito, kailangan naka-gloves. Make sure na hugasan nyo po yung kamay nyo after maghawak po nito. Ako after ng video na ito maghuhugas ako. And iwasan nyo po mapunta sa balat nyo, iwasan po maaabot ng mga bata. But anyhow, this kind of plant, napakagaling nitong plant na to kasi napaka-good air cleaning plant ito. Powerful na air cleaning plant. Malakas maka-absorb ng benzene, formaldehyde, and some bad toxins. Pero yung sinasabi ko po, hindi po siya cancerous po. Napakaganda po nitong plant. Kung alam niyo lang po kung saan ilalagay yung hindi maabot ng mga bata and how to take care of this, ayun, ma-appreciate niyo po yung beauty nito. So, okay, let's go ahead to the next one. I have here nakalimutan ko tuloy. The Ficus Elastica, ayan. O, ang tawag sa atin rubber plant. Ito, pinaugat ko lang to, pinapropagate. Itong Ficus Elastica, very easy to maintain. Hindi kailangan ng maraming tubig, hindi kailangan ng ilaw masyado. So, nagsusurvive siya sa low light. Next on my list is the Dracaena Masengina. Ano natin para makita. Ito yung Dracaena Masengina. So ito naman, madali lang din siya alagaan basta proper yung lighting ng room. Tapos ang watering niya twice a week or once a week pwede. Basta as long as moist pa yung lupa niya, wala namang problema, pwede naman siya. So ito, isa rin sa mga paborito ko, kaya ako nasabi na ilagay dito sa listahan ko kasi isa sa mga paborito ko ito and madali lang din siyang i-maintain. So ayun po, sana nakatulong po ako sa inyo, sa mga beginners po natin, kung paano po magsimula ng pag-i-indoor plant sa loob ng ating bahay. Marami pa po sana akong gustong i-share pero sa part 2 ko na lang po yung tatalakayin sa inyo. So if you like this channel, please go ahead and click the subscribe button. Andito po siya sa taas. So thank you guys and see you in my next upload. See ya, bye!